Morning guys, welcome back to my channel. Pagana no? Galing pa lang ako duty guys. Night duty tapos uwi. Tapos hatid ng bata sa school. Ganon yung routine ko guys dito. Ganon talaga. Pag kayo lang, wala kang ibang aasahan kundi sarili nyo lang. Hindi gaya sa Pinas na diba, pwede mong iwan yung mga anak mo sa ano mo, magulang mo. May madaming pwedeng magbantay. Parang ganon. Dito wala. Talagang kami lang talaga. Kaya tulungan. Pero kaya naman. Sanayan lang talaga. Uy, salamat pala. Daming dami ng views sa tax. Siguro daming doon. Daming interesado sa tax, no? Laki talaga. Ganito pala guys, pag nagna-night, no? Sa tagal ko nang nagtatrabaho, mararamdaman din talaga ng katawan. Yun, parang alam na rin niya na pagod siya sa haba nung panahon natin tatrabaho. Dati guys, bagong salta ko rito. Kayang-kaya ko yung 6 na duty. Tapos isa lang na off. 6 duties, tas 6 na off. Kaya. Lagay. Pero ngayon guys, 2 duty, 3. Pangatlo talaga mak. Wala na. Parang pagod na pagod ka na. Irritable. Ganyan. Hindi mo maiwasan pagka nagna-night ka eh. Talagang yung katawan iba. Ramdam ko na. Tinry ko naman mag-day. Trabaho sa day. Kaya lang parang di natuloy ako sa night. Alam mo guys, yung unang salta ko sa Norway, akala ko madali. Mahirap pala. Kasi yung language nila eh. Doon ka talaga maano sa language. Unang challenge. Yung language. Kasi iba guys eh. Kasi nag-aral din ako ng language dun sa Pinas. Akala ko okay na. Pagdating ko dito, wala akong maintindihan. Tapos ito guys, may kwento ako sa inyo nung mga unang araw ko dito sa Norway na. Medyo parang nag-alangan ako kasi duty ako nun eh. Tanda ko duty ako. Tapos syempre, duty ka na eh. Okay na. Tapos guys, mayroong pasyente epilepsy. Eh, 'di ba, pag baguhan ka tapos hindi mo naman kabisado yung language nila. Ang nangyayari guys, parang papasok sa isip mo tapos magpa-process pa, ita-translate pa ngayon, saka mo masasabi. Kasi hindi naman natin first language. Ang nangyayari, pasyente ko kasi, nag-epilepsy. Pag pasok ko, ngayon, syempre nakita ko may epilepsy, pumasok ako dun sa quarter. Tapos pagpunta ko doon, parang wala na akong masabi guys. Nakanganga lang ako. Ganun, ako yung parang na-choke. Hindi ko na masabi. Wala akong masabi. Kasi nga sabi ko, ano ba yung epilepsy sa nurse? Nag-overthink na ako kasi nga. Tapos guys, syempre nakatingin sa akin lahat ng staff. Ganun. Parang iniintindi nila, ano ba to? Ano ba sinasabi nito? Parang bulol na ako guys. Tapos gumano na lang ako. Syempre sabi ko, wala akong masabi. Nag-ano lang ako guys, sign language, gumanon ako. Tapos, syempre, datinginan sila. Parang, uy, may namamatay. Eh, di takbuhan sila ngayon. Pagtingin nila, may attack, may epilepsy, ganyan. Syempre guys, tapos doon ko na-realize, Diyos ko po, napakahirap talaga, sabi ko yung language. Sabi, kailangan ko talagang aralin to. Dahil pag hindi, talagang nakakahiya. May ganun na moments guys. May ganun din ba kayong experience? Kasi iba-iba tayo ng experiences eh. Yung parang noon nakakatakot pero ngayon parang uy, grabe yun ah. Parang minsan mapapangiti ka ng konti kasi nga imagine mo yung pinagdaanan mo na ganun. Tapos yung target mo is maging nurse dito tapos ganun, hindi mo masabi. Parang wala kang silbi, choke ka kasi nga may mga ganun na moments eh. Kaya talagang tapos syempre guys, mayroon ding discrimination, di nawawala. Kasi nga kung hindi ka naman nakakapagsalita, madi-discriminate ka. Iisip, ano ba to? Hindi naman pala. Siyempre, sila sa'yo? Skeptical. Hindi ka nila pagkakatiwalaan kasi hindi ka naman nakakapagsalita. Yun yung mga challenges ko dati. So it takes time guys. Talaga. Maraming pagdadaanan bago mo makuha yung routine. Pero ganun talaga ata eh. Hindi walang madali. Talagang pagdadaanan. Pakapala na lang talaga yung balat hanggang hanggang masanay ka na sa katagalan na lang. Yun yung pinagdadaanan. Kaya nga 'di ba sabi ko sa inyo si Mrs. nga umuwi eh. Di kinaya guys nung magbuntis dito. Uwi siya kasi nga yung weather malamig. Pero yun nga nung nagkaanak na kami pagbalik niya, medyo okay na kasi lumipat na kami ng bahay, medyo malaki-laki. Nagre-rent lang muna kami. Pero kumbaga abala na siya eh, mag-alaga ng bata. Kaya hindi na siya medyo na parang naboboard, ganyan. 3 na kami noon. Kaya medyo okay na. Siguro guys, curious kayo kung paano ako napunta sa Norway, no? Actually guys, nung nasa Pinas pa ako, kasi nursing yung course, Pinas. Tapos nagtrabaho din ako doon sa ospital sa Albay. So, talagang gustong-gusto ko guys umalis. Gustong-gusto ko talaga mag-abroad kasi nga yung
target ko lang nun, magkaroon ng sasakyan lang. Babaw, ko lang magkaroon ng kotse. Yun lang talaga gusto ko. Lalo yung Honda. Honda Civic. Yan lang gusto ko guys. Tsaka, di ba pag bata ka, hindi ka na masyadong mapangarap. Or basta yung pangarap mo, mga ano lang, kumbaga mababaw. Usually, pera. Ganyan lang, pera. Tapos, yan, sasakyan. Yun lang gusto ko, basta mabili ko lang gusto ko. Yun naman siguro karamihan, di ba? Hindi naman lahat, pero karamihan yun yung pangarap. Gusto ko din sana sa Pinas. Nurse, hirap mag-regular. Hirap mag-regular lalo na pag wala kang kakilala. Buti na lang guys, may mga tumulong din sa akin na makapasok. Kaya talagang pasalamat ako. Pero hindi ako na regular guys. Ano ako guys, job order o yung casual na employee. Pero may sahod na maganda kasi may sahod ka. Kahit konti, pero may sahod, nakakasurvive ka. Kaya lang yun nga, kukulangin ka. Hindi ako na regular ng interview. Di sabi ko, kailangan ko na talagang umalis. Di, yun naisip ko, di hanap-hanap ako. Apply, ganyan-ganyan. Tapos parang na-scam pa nga kami nun Kasi may parang pumunta na nagre-recruit daw, may Norway daw. Norway talaga yung ano niya. Yung pala, wala namang job offer. So, wala din. Nag-aral pa kami ng language noon. Bayad tuition, language, yung pala wala namang job offer. Kasi nga, yung style niya nga is job seekers visa. Pag pupunta ka dito, ikaw na mag-a-apply. Mahirap din kung wala kang sponsor. Buti na lang, may tumulong naman sa akin na sponsor. Salamat din ako. Kaya yun, nakapasok ako dito sa Norway. You guys, may naisip ako. Nung unang punta namin dito, kasi kinuha ko si Mrs. Yung visa niya is fiancé visa. Yun yung ginamit namin. Pero dapat within 6 months, makasal kayo. Yun yung sa rules Kailangan within 6 months makasal. So, nagpakasal talaga kami within 6 months para hindi siya paalisin. Tapos pwede ka na mag-apply pwede na siya mag-stay pala habang pinaprocess yung visa para ma-change sa family reunification. So, ang nangyari nung kasal namin, kami lang talagang dalawa na walang ibang nag-attend. Ang nandun lang, ang witness pa nga namin, yung assistant nung nagkasal sa amin, yung nandun mismo sa place ng pinagkasalan dito sa Molde na tirahan. Kasi yung inimbitahan namin, may trabaho, hindi rin makakapunta. So, ang nangyari, ang witness namin, yung mga nandun lang sino yung nandun na nag-a-assist. Kaya sabi ko, grabe yung kasal namin. Talagang, alam niyo yun, kasi minsan naisip ko rin kasi, di ba yung mga babae mahilig na gusto rin na magsuot ng gown, wedding gown. Yung mga typical na kasal, di ba? May ganon. Yung typical sa atin na talagang may handaan, parents mo nandun, parents niya. Kami, very talaga unusual. Or siguro mayroon ding ibang na ganun din yung kasal. Pero kami kasi hindi ganun Kaming dalawa lang talaga. Kahit sa picture makita nyo, kaming dalawa lang. Kita sa wedding photos namin. Bumili lang kami ng damit kung saan dyan. Alam nyo, wala talaga. Ibang-iba. So, sa nakasanayan natin. Pero ganun pa masaya pa rin kami kasi nga, ewan ko ako masaya ako noon. Pero tanungin natin siya kung ano talaga, ano pakiramdam mo noon kasi medyo iba sa babae. Sa lalaki, mas gusto naman, para sa akin gusto mas simple. Parang ganun. Hindi masyadong bongga or siguro lang. Hindi masyadong maraming tao, ganun. Kumbaga, siyempre iba-iba. So, ganun nga. Kaya tanungin natin siya kung ano kaya yung niya, opinion, ano ba yung naramdaman niya nung panahon na yun, na kinakasal kami. Di ba? Walang wedding gown, wala lahat. Walang tao, kami civil wedding kasi. Ay, wala naman kami ditong relatives. Iba-iba. Kaya tanungin natin siya guys kung anong opinion niya doon. Ito guys, lakad kami. Ito yung dinadaanan namin pag ihatid ko na siya. Malapit lang naman yung school, di ba yung dating nandyan, yung tinuturo ko sa last vlog ko. Okay, hi, Phil. Early morning din sila, syempre. Medyo moody. Ito yung routine. Basta maaga naman sila. Hindi na stress. Yun yung maganda pag malapit guys yung school sa bahay nyo. Kasi hindi ka na hindi ka na magdadrive ng malayo. Ito guys yung typical day ko. Trabaho, tulog, and then magsusundo. Ganon. Yun yung typical day dito sa Norway guys. Hands-on ka talaga sa mga anak mo. Maganda rin naman talaga. Kasi nga, nakikita mo silang lumalaki. Alam mo yun, nandun ka every step of the way. Bilang ama, kayong dalawa. Kaya maganda rin. Ito yung, ko guys, pagka gusto ko kasama siya rito. Naglalakad kami kasi parang yun yung namin. Everyday, parang mini bonding nyo. Bagong paghihatid mo siya. Tapos kailangan, kahit galing ka trabaho, dapat maganda yung mood mo. Baga, kasi morning sa kanila yun
kakagising lang nila tapos pupunta ng school. Dapat maganda rin yung mood nila para yung day nila okay, magi-enjoy din sila, 'di ba? Ganon. Kaysa pagkakita-kita nilang ko pagod na pagod si Papa, ganyan ganyan. Parang ano rin sila eh. Alam mo yun, nakaka-apekto rin. So dapat ano ka rin, smile ka sa kanila, morning ganyan. Alam mo naman mga bata, 'di ba? Ito yung dinadaanan ko. Maganda rin naman talaga yung view rito. Yan guys, so ito yung 'di ba minsan ginagawa ko tong shorts. Kasi nga minsan pag maaraw guys, kita mo yung ano diyan. Yan ganda eh, yan dagat na yan eh. Fjords. Kita mo yung basta maganda yung andito view. Ayan. Pero guys, sementeryo to Yan ang part dito sa may simbahan. Sementeryo yan. Pero syempre naman ang ganda ba? Parang hindi sementeryo guys, no? Talagang ano siya, malinis, maintenado. Hindi uso dito guys yung nagpapatong-patong na, alam mo yun ang tawag nun? Anong tawag nun guys? Yung lechon tuloy. Basta hindi lapida. Yung, di ba yung linalagyan pa ganyan? May second floor, third floor na patong-patong na ano. Hindi pumapasok sa isip ko guys. Lutang na. Pagaling ka night, ganun eh. Gusto mo lang matulog. Pero mahirap din makatulog pagaling sa night. Lalo pag dito guys, pag summer, maaraw. Yun yung kalaban mo. Kaya dapat madilim yung ano mo, kwarto. Ayan guys, diba? Kita nyo yung ano, view. Yan. Parang dito guys, pag nagbablog ako, minsan na-distract ako pag distracted ka na naman kasi may magandang, ano mo yun, magandang view na nakita mo. So hindi ka masyado makapag-concentrate kung ano sasabihin mo, lagi mo makakalimutan. Ayan guys, tulog muna guys para mamaya ready na naman. Ano ko na lang siguro to on para nakikita nyo kung natulog ako. Sige guys, mamaya ulit.